And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. May pinasok na gamot sa vagina ko para tuluyang mawala na ang baby. Oo. Pina-abort ko ang baby namin. And now, I'm cursed. Ilang taon na ang nakalipas. Pero hanggang ngayon, hindi ko pa rin mapatawad ang sarili ko sa nagawa ko. Sa nagawa namin. I met my longtime boyfriend in our younger years. We were both 15 years old that time. Masasabi ko na lapitin talaga ako ng mga boys. Kahit na 12 years old pa lang ako noon, marami na akong admirers. Tanggap ng regalo, flowers, love letters, kabi-kabila. At kahit nga mga tambay, mga driver sa lugar namin, napapansin talaga ako. Hindi naman sa nagmamayabang ako, pero totoo yun. So, when I transferred to a public school, when I was third year high school, hindi na bago sa akin at hindi na ako na-shock na 1 week pa lang, ang dami nang nagpaparamdam sa akin. Pero hindi ko ina-entertain kasi stricto yung auntie ko at isip bata pa ako. OFW kasi yung mom ko. Since 4 years old pa lang ako. And then, when I was 7 years old, nag-separate ang parents ko. And since then, yung auntie ko na lang yung tumitingin sa akin. Kasama nung isa ko pang nakababatang kapatid na babae. Super stricta yung tita ko na yun. Yung tipong parang si Miss Minchin. Matandang dalaga kasi siya that time. Bawal kaming manood ng TV during weekdays kasi dapat focus kami sa studies namin. At sa weekends naman, gawaing bahay ang inaatupag namin. At kahit may helper kami, tinuruan kami ng tita ko na magluto at maglaba ng sarili naming gamit. Bawal lumabas, bawal maglaro, at higit sa lahat, bawal mag-boyfriend. Naalala ko pa nga noon, high school, may notebook kami noon for log in and log out sa bahay. Ganon ka-terror at stricto yung auntie ko. At mataas talaga ang expectation nila sa akin kasi achiever ako. Ako yung matino at responsable sa paningin ng mga auntie ko. Kaya pinagbubutihan ko yung studies ko. Kaya nung nalipat ako ng public school, mahirap pero napabarkada ako. Naalala ko pa ang unang araw na nakita ko yung soon-to-be boyfriend ko nung time na yun. Palagi kasing nauudlot yung pagkikita namin. Crush kasi siya ng naging BFF ko ngayon. So, on my first day sa bago kong school, napalapit kaagad ako sa dalawa kong kaklaseng babae. Si John ay crush ni Mel since they were 10 years old kasi magkapit-bahay sila. Si Mel, isa rin siyang transferee katulad ko kaya naging close kami.
Masaya si Mel kasi same na kami ng school ni John. Kaya kinikilig siya during recess at lunchtime namin kapag nakikita niya si John. At yun talaga yung pangalang lagi niyang bukang bibig. Lagi niyang tinuturo sa akin si John pero kada lingon ko, natatakpan naman siya ng haligo, di kaya naman puno or ibang tao. Kaya hindi ko talaga nakita yung mukha niya. Hanggang sa isang araw, sabi ni Mel, "Carla, ayan siya ang gwapo." Paglingon ko, para bang nag-slow mo ang lahat. Totoo pala yung nasa movie, no? Si John ay nagda-jumping rope. At sa pagtingin ko, parang nag-bounce yung one-length style niya na buhok na bagay sa kanya. Hindi ko maintindihan yung na-feel ko nung time na yun kasi para bang kumakabog yung dibdib ko. And it was the first time that I felt that way. Oo, unang beses kong makaramdam ng ganun sa isang lalaki. Pero, we never got the chance to talk or look at each other. Hanggang sa dumaan ng isang buwan, at bigla na lang may dalawang lalaking estudyante. Piniringan yung mata ko. Pinasok ako sa isang room na masikip at madilim. Andun si John nakaupo sa folding bed. It's like he's waiting for me. Aba, andun pala kami sa loob ng armory ng CAT. Gulat na gulat ako and at the same time super kinakabahan. Kasi kaming dalawa lang tapos may kama pa. At mas nagulat ako nung sinabi niya sa akin na, "Pwede ba kitang maging girlfriend?" Sabi ko, "Ano? Hindi nga tayo close at hindi pa tayo magkakilala tapos gusto mo akong ligawan? Alam mo ba yung pangalan ko?" At biglang may narinig akong steps sa labas ng room na papalapit sa amin. Parang lilipad yung kaluluwa ko noon kasi parang PE teacher namin yun. Natatakot ako na makita niya na nasa loob ako ng room kasama yung isang lalaki sa madilim na lugar pa at baka isipin niya may ginagawa kaming iba. Ang dami nang pumapasok sa isip ko noon. Hanggang sa sinabi ni John, "Ano na? Sagutin mo ba ako?" Taranta na ako. Kaya ang sabi ko na lang, oo na. Palabasin niyo lang ako dito. Sige na." At tuwang-tuwa si John nang mapasagot niya ako. At nalaman ko, set up lang pala yun. Si John pala ay may pagtingin sa akin. First day pa lang pala, napansin na niya ako. Maganda nga daw ako. At nakita niya ako kasi mukhang bago sa school. At yun na nga, doon nagsimula ang relationship namin ni John. Wala akong idea paano maging isang girlfriend and how to be in a relationship. Pero na-manage namin ni John yun. He treated me like a princess. Buti na lang, yung BFF ko na si Mel, naging understanding. At tinanggap niya naman kami. At sabi nga niya, baka siya daw yung naging way para makilala ko si John sa buhay ko. And masasabi ko rin talaga na blessing sila sa buhay ko. It was a happy high school life. Marami akong natutunan sa barkada namin. Nag-start na akong lumiban sa klase, umalis ng walang paalam sa gabi, pumunta sa mga fiesta at disco. At natuto akong uminom ng paunti-unti. Madalas napapagalitan at nasasaktan na ako ng auntie ko. Pero matigas na ang ulo ko at sige pa rin ako ng sige. Halfway ng 4th year namin, John and I started to get intimate. Yung halikan namin dati na smack-smack lang, ngayon mas lumalim. Then one night, nagkaroon kami ng fun time with the gang. Nag-inom kami,
And since lahat kami ay may kanya-kanyang partner, we enjoyed the night. John and I slept together in one room. Wala kasi yung auntie niya na may-ari ng bahay, kaya free kaming gawin lahat. And of course, hindi kami natulog. Naghalikan kami. Naging touchy na siya. Kung saan-saan na napunta yung kamay niya. Hanggang sa siya na ang naghubad ng pantalon ko. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Basta, ang nasa isip ko lang nung time na yun, mahal ko itong lalaking to. I was just kissing him. Part of me wanted to stop him. Pero, hindi ko na nakontrol ang sarili ko. Hinayaan ko siya, nahawakan ako. Tumayo ang mga balahibo ko sa katawan. Ganun pala yung feeling, no? Naging mapusok kaming dalawa. I was just 16 years old that time when I lost my virginity. Yes. 16 when I lost my virginity. Too early. And then the next day, napansin ko, parang iba yung pakikitungo ni John sa akin. Tahimik siya. Hindi man lang niya ako hinatid palabas at pauwi. Nung nakauwi na ako sa bahay, bugbog ang inabot ko sa auntie ko. Hindi man lang nag-text si John at nanibago talaga ako. Sa school, iniwasan ako ni John. Parang wala na siyang pakialam sa akin. Hindi ako hinahatid pa uwi at hindi man lang niya ako kinakausap. Para bang nawala na yung John na kilala ko. Hanggang sa sinabi niya sa akin na mag-break na lang daw kami kasi gusto niya daw mag-focus sa studies niya. Like, what the Pagkatapos ko ibigay yung sarili ko sa taong to, tapos ganun-ganun na lang. Halos masabi ko sa kanya na hayop ka. Yun lang pala yung habol mo. Parang gusto kong mabaliw. Ang dami-daming nagkakagusto sa akin, tapos gaganunin niya lang ako, itatapon na parang basura. Pero dahil na rin sa pride ko, hinayaan ko na lang siya. At sabi ko sa sarili ko, magsisisi siya. And I know, one day, he will beg. Pero kabaligtaran yung nangyari. Ako ito, habol ng habol sa kanya. Totoo pala yun, no? Na if you lost your virginity to that person will haunt you forever. Nagpakababa ako. Umiyak ako sa harap niya. At naglalasing ako kasi hindi ko kayang mawala siya. But he never looked back on me. Naging ganun yung setup namin for almost 2 years until nag-college ako. Para bang isa akong obsessed ex-girlfriend. Binigay ko sa kanya lahat ng attention ko. Pero hindi niya na-reciprocate. Hindi niya ako minahal pabalik. Until I came to my senses. I stopped going after him like a dog. And he never heard anything from me. After a year, may nag-text. Hi, I miss you. John. Bullshit. After akong nakapag-move on, tapos guguluhin niya ako. Pero syempre, nag-reply ako kasi na-miss ko siya. O diba, ang tanga-tanga ko talaga. And then, natagpuan ko na lang yung sarili ko na ayun na naman. We started dating and we started to be in a relationship again. Sabi niya, nagawa raw niya sa akin yun dati kasi natakot siya na baka madisgrasya niya ako. At marami pa raw siyang pangarap sa buhay. Bata pa naman kami daw. Pero
naging mapusok kami uli ni John. It's like we miss each other so much. Akala ko safe lang. Akala ko nag-iingat siya. Akala ko alam niya yung ginagawa niya. We shared same bed. At halos sa amin na siya nakatira kasi wala yung auntie ko sa bahay. And I've been living independently alone since nung umalis yung auntie ko kasi nagkaroon sila ng misunderstanding ng mama ko. Kaya I have all the freedom in the world. So, halos every day, John and I are making out. Para kaming naging sex addict. Alam ko sasabihin ninyo ang landi ko, so be it. And then, few months of doing it, there, nabuntis ako ni John. Takot na takot kami nun. Lalo na ako. Alam mo yung feeling na gusto mong mag-disappear? Takot ako na ma-disappoint ko yung mama ko. Na ma-fail ko yung mama ko. Kasi ako lang yung inaasahan niya na makapagtapos ng pag-aaral. Rebelde pa naman yung kapatid ko kasi lumaki na walang parents. Kaya nasa akin yung burden. Iniisip ko pa, ginapang ni mama yung pag-aaral ko. Hindi biro yung tuition fee ko kasi mamahalin yung university na napasukan ko. Tapos second year college pa ako nung time na yun. Wala pa kaming binatbat ni John sa buhay. Hindi pa namin kayang tumayo sa sarili naming mga paa. So John ay working student. Pumapasok sa school sa umaga at nagtatrabaho as service crew sa isang fast food sa gabi. So paano na to? 3 months pregnant na ako noon. At pumapasok pa rin ako sa school. Madalas absent ako sa klase kasi maselan yung pregnancy ko. Grabe rin yung morning sickness ko. Lagi akong nahihilo. At super hinang-hina ako kasi hindi ako makakain. Lahat sinusuka ko lang. Hanggang sa we needed to decide kung ano ba dapat gawin. Kasi pag nalaman ng school, baka ma-expel ako. And my grades are failing. Catholic school kasi yun. Hindi ko lang matandaan kung kanino nanggaling yung idea ng abortion. But I think it was a mutual decision. Oo. Pina-abort namin yung baby namin. Alam ko, husgahan niyo ako. Wala akong kwentang tao. Duwag, kriminal, worst mother, selfish, at kung ano-ano pa. Sige lang, husgahan niyo lang ako kasi deserve ko naman yun eh. At yun din naman yung tingin ko sa sarili ko. Alam ko if mamamatay kami, sa impyerno kaagad yung bagsak namin. But God knows. God knows how I regret it. Every night I pray and say sorry. If only I could turn back time. Basta nung time na yun, sobrang gulo ng isip ko. Uminom ako ng gamot, pero hindi effective. Malakas yung kapit ni baby. Until someone helped us. Nirefer niya kami sa isang experience na abortionista for 15,000 pesos. We went to her place, and as we walked towards her house, napansin namin titig na titig yung mga tao sa amin. Siguro, alam na nila yung gagawin namin. Siguro marami nang nagpupunta ron. At siguro, alam nila yung trabaho ng kapitbahay nila. Meron narinig pa ako na nagsabi na, ang bata pa. Nakakahiya, no? Pero nung oras na yun, desidido na kami. Ang daming pumapasok sa isip ko about the procedure. Yung iniisip ko na pwede akong mamatay dito. Mag-bleed ako to death. May idea ko kasi nursing student ako. Yung ini-imagine mo, yung bloody procedure, yung dudurug-durugin yung baby. Nakakakita.
nakakilabot. But of course, John was there all the time. I was lying there. Gusto ko na sana mag-back out. Pero malakas talaga yung hatak ni Satanas sa amin. Ang daming gamot na pinainom. They injected something to me. May pinasok na gamot sa vagina ko para tuluyan ng ma-abort ang baby. Pinop nila yung bag of water, and few hours, I started to have cramps. Yun na pala yung tinatawag nila na labor contractions. It was an induced labor. Yung pipilitin nila na paanakin ka ng maaga. Super sakit. Akala ko mamamatay na ako. Hindi ko ma-describe yung pain na na-feel ko. Yung mag-sit ups ka pa, tatalon, mag-squats ng non-stop para mag-descend si baby and mag-open yung cervix ko. 24 hours ako nandun. Until they said, pwede na akong umire. I pushed hard hanggang sa lumabas na siya. Naaninag ko siya. Buo na siya. Mapula, pero kompleto na lahat ng body parts niya. Napaluha ako. They covered it fastly with a cloth. Ayaw nilang hayaan ako na makita yung baby kasi baka daw lagi kong isipin. Mas madali daw na makapag-move on if wala daw akong nakita. But they were wrong. Gusto kong kunin at dalhin siya because I wanted na kami yung maglibing. At least yun man lang. Pero ayaw nila. Sila na daw yung bahala. Umuwi kami ng madaling araw. I'm so weak. Pero inalagaan naman ako ni John until makarecover ako. Walang nakakaalam sa family namin or sa friends namin. Up until now, sinarili namin yun. And that night, John promised me he will never leave me alone. And I will be the only girl he will love for the rest of his life. In the name of our child. He made a solemn promise. Umiiyak siya ng time na yun. At ako rin lumuluha ng sobra. Hanggang sa nag-move on kami sa buhay namin. But that night, parang something within me changed. Since then, naging mainitin yung ulo ko. Naging maldita ako, naging nagger, naging dominante ako. Gabi-gabi umiiyak ako kasi naalala ko siya. Iniisip ko, ano ba yung ginawa ko sa kanya? Iniisip ko, ano na kaya ang ginawa sa kanya? Baka tinapon lang siya sa basura o nilibing siya. Hindi ko alam. Pero buti na lang si John, tiniis lahat ng changes na nangyari sa akin. At pinaramdaman naman niya sa akin that he will never leave me. Tinupad niya yung promise niya. Binuhos ko lahat ng oras ko sa studies. I said to myself, I need to do good. Kasi pinagpalit ko yung buhay ng anak ko dito. Parang napabayaan ko rin yung relasyon namin ni John. Despite of all the efforts he did to me, na i-please ako and make me happy. Di ko alam, parang nawala ako sa sarili ko. 2 years after ng pangyayari, graduation, nag-attend si John at si Mama. Sabi ko, finally. But when I held my diploma, parang hindi ako makaramdam ng saya.
I felt empty. Parang may mali. May kulang. Alam ko sa sarili ko na ito yung gusto ko, yung makatapos ng pag-aaral. Pero bakit ganito yung feeling ko? Hanggang sa hindi ko namamalayan, unti-unti na pala akong umiiyak. Deep inside, grabe pala yung pagsisisi ko. Akala ko kapag nakagraduate na ako, mabibigyan ko ng magandang buhay yung mama ko. Pero nahirapan akong makakita ng trabaho sa profession ko. Akala ko madali na lang abutin yung pangarap ko. Ni hindi ako makapag-apply abroad kasi wala pa akong experience sa ospital. Hindi naman ako makapasok sa ospital kasi wala namang bakanteng posisyon. Madalas volunteer nurse lang meron. At worst, kami pa yung nagbabayad para maka-experience. Nawalan ako ng gana. Para bang pinaparusahan ako ni Lord? And then, si John, nawalan din siya ng pasensya. At nagloko. Masakit pero hindi na ako lumaban. He had an affair with his workmate. And God knows what they did. He had sex with her. Iniyak ko na lang lahat. And kasi parang bang numb na ako. Bumalik naman din siya pagkatapos niyang ma-realize na mali yung ginawa niya. And then nakapag-abroad na si John. Naiwan ako mag-isa. Malungkot at frustrated sa lahat. Walang direksyon ang buhay ko. Nung natapos si John sa contract niya, bumalik na siya ng Pilipinas. And there nagkaanak kami. Bumawi kami sa anak namin. Binigay namin sa kanya lahat-lahat. Nagtrabaho kami ng sobra. Nag-call center agent kaming dalawa. Nag-give up ako sa nursing career ko. Talagang ginawa namin lahat para maging isang mabuting magulang sa kanya na ipinagkait namin sa una namin naging baby noon. Naging masaya naman kami ni John. Pero may mga bagay talaga na dapat mong pagbayaran. Akala ko nga nagtinuna. Akala ko magtitinuna yung asawa ko kasi may anak na kami. Pero naulit pa rin yung pagluloko niya. With someone he don't even love. Para bang hindi siya kontento sa akin and our relationship. Siguro, ito na yung sumpa sa amin. Despite the fact that we love each other, we will never be truly happy in this lifetime. So, nakipag-iwalay ako sa kanya. I regretted everything. I know I could have done better. I know I can be a good mother. Pero huli ng lahat. Sa ngayon, nasa ibang bansa na ako. At si John din. Hindi kami magkasama. And even if I'm earning too much and can afford things, still, hindi ako masaya. Hindi ako buo. At hindi ko pa rin makakalimutan yung mga pagkakamali ko. While our son is with my auntie right now, he's just 3 years old. Kahit ano yung gawing plano namin ni John para maging buo kami, nasisira lang talaga to. And we ended up hurting each other. John is still trying to pursue me. Pero hindi ko talaga kayang magmahal ng buo. Hanggat hindi ko pa napapatawad yung sarili ko. Mahal ko siya. At sabi naman niya, hindi niya nakalimutan yung promise niya sa akin. That same night, 8 years ago. He said, he is stuck with me forever. If only he has one more chance to prove me.
I hope someday, I hope God will heal us both. Next month, uwi na ako ng Pilipinas for vacation. At ganun din si John. Hindi ko alam kung anong mangyayari sa susunod. It's not an assurance na kapag meron kang diploma or successful ka sa career mo, will make your life better and happy. Kaya wag niyo kaming gayahin. Be strong and take the consequences of your actions. Do not be afraid because God will provide. Huwag niyong pangunahan yung plano ni Lord for you. Be responsible at huwag maging marupok. Yan yung mga aral na natutunan ko. And hopefully, may ma-inspire sa kwento ko.